Oh! Awan kayo kanyak si kay Mert, no, garami kayo ti challenge ko, kailangan nyo pa yung multi 500 reacts, 500 comments, siya ka, awan uri, awan kaskas di kanya ko, ano, aramidak talaga, aramidak na kunak, aramidak. Apo, dagiti kide, pausaw, pasikat, pa-famous, na. No talaga, kahit yung arami dun dito nga challenge, arami dun yan, yung iramraman, ti pada yung tao, apo, problema dala nga ro dun dito COVID-19 ikanyo pa iti ubrada mo tiya awalang nga ti pagbiro ka dala awalang pagsapulan da ikanyo pa ila ubrada nga agi like kadag react kadag comment da challenge no lang arami din dito nga challenge dula amen dula dun da nga orawang kas na arami dun na amen apo kayo makaungutak man kanyayo masuro na man dagiti kung kuna dita nga kwa nga matay kami nahumbol na makan nahumbol dyan relief good sound kunada apo idawang ka dito COVID-19 ado ka dilat na iti naka-stack na balay yung ako adil dilata ka da pipilis kas jay amin nasanay kayo ito bala kasi dati ugot ikamutig ka kuna kay ma na siyak tupay na nagsidanak tupay iti ureng nya mga anak tupay iti kwa suruan nyo man ti quiet ni mga tinapoy ka nagsidambol ay napoy apo kayo maurayon nyo aguray kayo basait busy da nga rod na nga man nga rod arami ito challenge san uma okay na ko in 1 2 3 utot mo sige arami do ko baso do da itawan Anyari? Anyari sa mukha ko?